ating makikita. Ano di ay ate, mag-isukat ang kanya. Panakikibin yung dua, madududog tayo tirik na. Nagsasaindik ang puso, tsagalatan ikaskaso. Nasaysayat lakuman, hindi ka na ang mamon. Tsakuman na saksanan, daaramit mo. Halubusan na kadi, nga umadayon. Tapnon mapanunod mo, ako ang basol mo. Tsaparik na, di ba matek mo? Nagbalbaliw ka, limamis ka, sabay tamawanan na, hinalubusan na. Awan ni ayan, kasakit pa na kanya. Sikat ay makikita. Kalawang di ay ate, manang-isukat ang kanya. Panagkikibin yung dua, madududog tayo tirik na. Magsasainde ang puso, tsaglatan ikaskaso. Nasaysayat lakuman, hindi ka na ang mamon. Tsakuman na saksaktan, kaarangit mo. Halubusan ng kadi, nga umadayon. Tapnon mapanunod mo, ano ang basol mo. Tsaparik na, di ba matek mo? Nagbalbaliw ka, limamis ka, sabay tamawatan na, hinalubusan na. Awan hindi ayan. Yes! Once again, ayan. Para sa iyo, Sir Ed Dago, ayan. Thank you so much, Sir Ed Dago. And of course, happy watching to Mark Anthony Gumao, kaya. Halubusan na kadi, nga umadayon. Tapnon mapanunod mo, ato ang basol mo. Tsaparik na, di ba matek mo? Nagbalbaliw ka, limamis ka, sabay tamawatan na, hinalubusan na. Awan hindi ayan, halubusan na kadi, nga umadayon. Tapnon mapanunod mo, ano ang basol mo. Tsaparik na, di ba matek mo? Nagbalbaliw ka, limamis ka, sabay tamawatan na, hinalubusan na. Awan hindi ayan. Yes, thank you so much. Yes! At dahil sa kantang yan,
kasi